Hello guys, good afternoon. This is Marley's TV channel. And on the way na po ako sa Dera City Center para i-meet ko yung housemate namin para bumili kami ng washing machine na gagamitin namin sa bahay. Kasi yung washing machine namin sa bahay nasira for 2 days na wala kaming washing machine. Manual wash lang ginagamit namin. So pupunta ako sa Dera City Center by Metro. Masa di pangita ni mo? Masa ba natin di pangita? Nagbibog mo tayo. Nagbibog kami kung sa mapaliton. Na, attorney. Attorney, makuy-kuy. Say, why it's coming? Bili namin na washing machine. Di, Naguluhan sila. Ako lang, December, kinahanglan. Ito po, hindi pa namin alam kung ano bibili namin. Pero yung isang tao sa likod, pinipilit ibenta yung product niya. So, daya. Siguro boss niya yan. So this is premium in old features. Old brand is good one, but you are getting basic model, old features, good one. Simple. Okay, just this. No problem, ma'am. Very good. And we have one more brand candy here. Since why ayaw mo lakaw, naminghoy mintol upat. Mag-asawa. Luya sa attorney. Pasensya na, luya git ni, mami na palitron. Galibog ang mamotok. So may bawaan na yugma kung sa decision karagabi may deliver ka sa bato. Mga haon dami sa mga inasal. Ay ganun duha gutom daw ni. Gutom na kayo. Ay usa ikaw lag dangking kay gutom na pod. Nade kay account sa YouTube mo rin dyan. Na huwag i-activate. Yung panggutom na sila kasi hisgot og pagkaon. Eri na. Namin sa Manginasal. Manginasal Street. Makitaw. Sakto. Makahuna tanig mayo. Manginasal.
Grabe init. Makagutom ni ba? Oh, hello, hi. How are you? Marami sa mga inasal. Asa ta? Mag-order na kay gutom na. O sige, batin nyo na mag-balik ka rin. Sikat ang gitahan ni Bo. Nalasuslan. Bim guma. Asa kaon. Balik ka sa mo si Baboy na. Makagutom ng lakawan na maway nungdan. Tungo na sa washing machine, hakaan may mga inasal. Dapat ang limited na ni. No, dahil diri Bo. Dapat. Dire may nangawan kanil misa gitu. Ha? Kanil misa. Iwot lang ni diri. Busa mga kabayan, ay mukaon sa mga inasal street. Ay mas lamit siya sa uban nga mga inasal. So I suggest sa Boracaba Street, corner Albaket Center. Kami dili man ni ganun pa din lang sabaw din ni ganahan din lang. Ayan. Kako na! Picture ni Kuya. May suka sa. Picture. Isa na lagi. Ibo lang. Nasa mga inasal po tayo. Dito lang po tayo sa mga inasal street. Alah. Ilan itu? Ilan? Kanin mo? Ha? 20. 20. Kanina po is 29. Lahat. Tinahan yung palabot din yung ginagawa. Mag-English ka kaya Yan na po ang itsura sa plato ng mga ni. sa bagay, nakulog ito naman. Jerome is upat ka katos. Tidurin katulo. Duhara sa. Doa na Ako din ba busog na tagay ko. Grabe. Tayo mga sa mga inasal ha. Paki-subscribe lang akong YouTube. Paki-like and support me hanggang maabot og 10,000 viewers. God bless.